Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Alamin. Wassalatu wassalamu Rasulullah wa ala alihi wa sabi al amabad. Una sa lahat, ang papuri, pasalamat kay Allah subhanahu ta'ala sa mga biyayang pinagkakalob niya sa ating lahat. Nawa ang pagpapala ng Allah subhanahu wa at kapayapaan sa kanyang huling propeta kay Propeta Muhammad, sa kanyang mga pamilya, sa mga sahaba sa mga tagasunod at sa mga tumatahak sa landas ng Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patuloy po nating bibigyan ng pagtatalakay ang tungkol sa Ramadan, ang pag-aayuno. Ang hatol sa pag-aayuno. Ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan ay isa lamang sa mga haligi ng Islam. Sapagkat ang sabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, Isinalig ang Islam sa lima. Ang pagsaksi na walang Diyos kundi si Allah at ang pagsaksi sa kanyang huling propeta, si Propeta Muhammad, peace be upon him, ay sugo ni Allah. Ang pangalawa ay ang pangangalaga ng salah. Ang pagdarasal na kung saan obligado sa isang Muslim ang gampanan niya ang kanyang salah paulit-ulit na kung saan ito'y sinasabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pagsasala ay isang dahilan upang makapasok ang isang tao sa paraiso. Dahil lamang po sa sala, kung ito'y magagampanan niya ng patuloy limang beses sa bawat araw, Alhamdulillah, Rabi Lalamin, maluwag para sa kanya, papasukin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa paraiso. At ang sala po ay isang katibayang tatanungin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom. At ito lamang po ang isang sandigan ng mana ng palataya kung paano ipagkaloob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang paraiso ay dahil lamang po sa salah, ang pagdarasal. Kaya alagaan pong mabuti ng mga Muslim, ng mananampalatayang Muslim ang pagsasalah. Dahil ito po ang kaakibat ng pagpapatibay ng pananali kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang pangatlo naman po ay ang zaka na kung saan ang pamamahagi po ng mga mayayaman na ang 2.5 po sa bawat taon, Ramadan to Ramadan, ay kanila pong dapat ipagkalob sa mga Muslim na may hirap. Ganon din po sa mga hindi Muslim na may hirap bagkos ito po ay karapatan niya para ipagkaloob sa sinumang nais niyang pagkalooban upang malaman niya na ang kanyang yaman ay mapupunta sa mabuti at hindi sa masama. So ito po ang zaka, ang 2.5 ng yaman ang pagkakaloob ng mga mayayaman sa mga mahirap lalo na sa mga Muslim. Ang pang-apat naman po, ang pagsasagawa ng pag-aayuno fasting sa buwan ng Ramadan na kung saan ito po ay wajib, obligado, nabligan ng Allah subhanahu wa taala ang mga Muslim na magsagawa ng pag-aayuno, fasting sa buwan ng Ramadan dahil ang buwan lamang pong ito ang makapagbibigay sa kanila ng katibayan na ang pag-aayuno ay isa rin po sa mga dahilan upang makapasok ang sinuman sa mga Muslim para makapasok sa paraiso, ang kadahilanan ay ang pag-aayuno. Ano mong oras kung abutin sila ng kamatayan sa kanilang pag-aayuno pag at ipinagkaloob nila, inukol nila ito kay Allah Subhanallah ng taus puso, katotohanan, katiyakan, ipagkakaloob sa kanila ng Allah Subhanallah ang paraiso. Ito po ang pag-aayuno na magpagbibigay ng kaligtasan para sa kanila, ang sakat, ganun din po, no at ang katibayan po ng pagbibigay ng halal na, kawang gawa sa mga mahirap, ganun din sa kanyang pamilya na kung saan ipinagkakalob ito sa bawat oras. Ang pag-aayuno po, isa sa pinakahaligi ng Islam, ang Ramadan na dapat gawin ng mga Muslim o gampanan. Ganun din po, ang panglima ay ang pag na kung saan ginagampanan din po ito ng mga Muslim, minsan lamang po sa tanang kanyang buhay. Hindi po ito katulad ng pag-uumra na kahit kailan pwede, anumang oras, anumang araw. Ang paghahads, peregrinasyon o ang pilgrimahe, ang pagpunta sa Maka, kung paano is nagawa ng Propeta Muhammad salam, ang pagahads sa bawat lugar kung paano pinupuntahan ang pagsasagawa nito. Ito po ang hads na kung saan binanggit ng Allah Subhanahu na ipagkaloob sa mga Muslim na kautusan upang gampanan nito habang siya ay nabubuhay, minsan lamang po sa tanang kanyang buhay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.